manalangin po tayo. Mahabagin naming amang Diyos na sa amin ay nagmamahal. Tinawag at iniligtas mo po kami sa gitna ng maraming tao sa sandibutan sa mga huling araw na itinakda ng amang Diyos. At inihiwalay mo kami mula sa sandibutan at iningatan at ginabayan mo kami upang mamuhay para sa kalooban at kaluwalhatian ng Diyos sa church kung saan ang Panginoon ay kumikilos sa panahon ng aming nalalabing buhay. Sa sandaling ito, kami na mga tinubos ng mahalagang dugo ng Panginoon ay sama-samang natitipon sa lugar na ito upang purihin ang Panginoon at matuto ng salita ng Diyos at magkaroon ng fellowship. Naniniwala po kami na ang Panginoon ay kasama namin sa sandaling ito. Kaya pakiusap, alalahanin mo po ang bawat isa sa amin ngayon at pakiusap, hawakan mo po kami ng mahabaging mga kamay mo o Diyos upang kami ay maprotektahan at kami ay magabayan mula sa masama at makasalanang sanlibutang ito. Maaari po kaming mahulog sa kasalanan anumang oras kung wala ang tulong ng Panginoon. Kaya pakiusap. Ingatan mo po kami ng makapangyarihang mga kamay ng mahabaging Diyos. At kung may kalikuan at kasalanan sa aming puso at buhay sa harap ng Diyos, pakiusap. Ipaunawa mo po ito sa amin sa pamamagitan ng salita at pakiusap. Gawin mo po kaming higit na banal sa pamamagitan ng mahalagang dugo ng Panginoon upang kami ay makapamuhay ng walang anumang dapat na ikahiya bilang mga anak ng Diyos at kami ay makatayo sa harap ng kaluwalhatian ng Panginoon na siyang magbabalik at umaasa po kami na kami ay pamumunuan mo, aming Panginoon. Pakiusap, Samahan mo po ang mga brothers at sisters na nag-iingat ng kanilang pananampalataya at nangangaral ng Ebanghelyo sa kapighatian sa mga churches sa Korea at sa buong mundo sa pamamagitan po ng salita ng Diyos at ng kapangyarihan ng Espiritu Santo upang maraming kaawaawang kaduluwa ang maligtas sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan pakiusap. Kumilos ka po sa autumn retreat upang maraming mga kaluluwa ang maligtas. At pakiusap din po. Ipakita mo po ang banal na gawain na nakalulugod sa Panginoon sa pamamagitan ng aming panalangin, sakripisyo at pagkakaisa. Sa sandali po na ito, umaasa po kami sa makapangyarihang kamay ng Panginoon. Pakiusap, ibigay mo po sa amin ang iyong salita at tulungan kaming maunawaan ang iyong banal na kalooban na nais mong ipakita sa amin. Idinadalangin namin ito sa pangalan ng Panginoong Heso Kristo. Amen. Buksan po natin sa ating mga Bibliya sa unang Thessalonica. Unang Thessalonica chapter 1. Unang Thessalonica chapter 1 verse 4 hanggang verse 8. Yamang aming naralaman, mga kapatid, na minamahal ng Diyos ang pagkahirang sa inyo sapagkat ang aming ibanghelyo ay hindi dumating sa inyo sa salita lamang, kundi sa kapangyarihan din at sa Espiritu Santo at sa lubos na pagtitiwala. Kung paanong nalalaman ninyo kung anong pagkatao ang aming pinatunayan sa inyo, alang-alang sa inyo. At kayo'y naging tagatulad sa amin at sa Panginoon na inyong tinanggap ang salita sa matinding kapighatian na may kagalakan ng Espiritu Santo. Ano pat Kayo'y naging halimbawa sa lahat ng mananampalatayang nasa Macedonia at nasa Akaya. Sapagkat mula sa inyo'y umalingaungaw ang salita ng Panginoon, hindi lamang sa Macedonia at Akaya, kundi sa lahat ng dako ay napabalita ang inyong pananampalataya sa Diyos. Kaya kami ay hindi na kailangang magsalita pa ng anuman. Ang matinding init ay humupa na at ngayon ay malamig na po. Kumusta po kayo? Kumusta po kayo? Ito ay isang magandang panahon. Sabi nila, ang taglagas ay kapag mataas daw ang langit at matataba ang mga kabayo. Ang butil ay hinog na po ngayon at ang panahon ng pag-aani ay malapit na. Sa tingin ko po, dapat ding mabago ang ating mga kaluluwa araw-araw sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Maging mga karapat-dapat sa Diyos at maging mabuting bunga na ninanais ng Diyos. Kaya sa palagay ko, sa magandang panahon po na ito, dapat tayong manalangin ng higit pa, magbasa, makinig, at isaulo ang salita at gamitin ito bilang isang pagkakataon upang ipalaganap ang ibanghelyo. Kaya mga kapatid, tulad ng napapanood natin sa mga balita ngayon, hindi ninyo nalalaman kung ano ang mangyayari sa isang araw. Ang Biblia ay nagpropesya na ang kasaysayan ay magwawakas sa ng silangan kung saan nagsimula rin ang kasaysayan ng tao. Subalit, nararamdaman na natin na ang nakakatakot na digmaan at kapighatian na tiyak na magaganap sa katapusan, ito'y papalapit na sa ating mga mata habang inihintay natin ang Panginoon na muling darating sa mga huling araw po na ito gaya ng nakasulat sa unang Pedro chapter 4 verse 7. Ngunit ang wakas ng lahat ng mga bagay ay malapit na, kaya kayo magpakatino at magpigil sa sarili alang-alang sa inyong mga panalangin. Kapag ang wakas ng lahat ng bagay ay malapit na. Ang mga kasalanan ay lalaganap, ang pag-ibig ay lalamig, at ang mga tao ay mawawala na sa kanilang katinoan. Sila ay mamumuhay ng walang ingat. Ang mundo ay magpapatuloy ng walang ingat. Ang mga tinatawag na makapangyarihang bansa ay nababaliw na po ngayon para sa huling digmaan. Sa aklat po ng Joel, sa chapter 3 verse 10, sinasabi, Gawin ninyong mga tabak ang inyong mga sudsud at mga sipat ang inyong mga karit. Hayaang sabihin ng mahina, ako'y malakas. Kung paanong ang lahat ng mga bansa, malakas man o mahina, ay ginagawang mga sibat ang kanilang mga karit at mga tabak ang kanilang mga sudsud. Ngayon, pinakikilos nila ang lahat upang gumawa ng mga makina upang pumatay ng mga tao hayaang sabihin ng mahina ako'y malakas ang North Korea ito ay isang maliit na bansa na hindi ito kinikilala bilang isang bansa ngunit Ito ay masasabing isang privilege class system. At pinagmamalaki po nila Nagagawa sila ng pinakanakakatakot na sandata sa mundo. Hayaang sabihin ng mahina, ako'y malakas. Kung titingnan po natin ang lahat, maging ang mga natural na sakuna tulad ng climate change, global warming at mga likas na kalamidad, masasabi po natin hindi normal. Kapag nakita natin ang mga bagay na ito, nararamdaman natin na ang wakas ng lahat ng bagay ay malapit na. At kasabay nito ang katapusan ng lahat ng mga bagay ay malapit na. Ang araw na tayo ay papasok sa kaharian ng Diyos ay malapit na rin. Kaya nga, Nakakaramdam tayo ng higit na sigasig na dapat tayong maging hiwalay bilang banal sa mundo pong ito. Maghanda na sa lubungin ng Panginoon na muling darating at mamuhay bilang karapat dapat na mga taong papasok sa kahariang iyon. Kapag ang mga Kristiyano ay wala sa kanilang katinoan habang nakikita ang lahat ng ito, iniisip natin na mayroong mali Subalit so, iniisip natin na ito ay tunay na isang kamangha-manghang biyaya at himala na tayo ay naligtas sa huling panahon na ipinasya ng Diyos. At ngayon, pagtuunan natin ng pansin ng mga talatang binasa natin. Tingnan natin sa unang Thessalonica, sa chapter 1, sa verse 4. Mga kapatid na minamahal ng Diyos, ang pagkahirang sa inyo. Mga minamahal na kapatid, ang pagkahirang sa inyo ng Diyos. Ito ang mga salitang sinabi sa mga kapatid sa Tesalonika. Nang ipadala ni Apostol Pablo ang mga salitang ito sa mga banal sa Tesalonika, sinabi niya na ang mga Kristiyano sa Tesalonika ay mga minamahal na kapatid ang pagkahirang sa inyo ng Diyos. Sa Hebreo, sa chapter 3 sa verse 1, mga banal na kapatid, mga kabahagi sa makalangit na pagkatawag. Ito ay isang matamis na talata. Ito ay isang banal na talata. Mga banal na kapatid, mga kabahagi sa makalangit na pagkatawag. Ito ay sinasabi rin sa atin na mga nabubuhay sa kasalukuyang panahon. Kung titinan po natin sa Ebanghelyo ayon kay Juan sa chapter 3 verse 16, sapagkat gayo na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang tanging anak. Ito ay isang pamilyar na talata. Sinasabi dito na minahal ng Diyos ang lahat ng nasa sanlibutan. Ang Panginoon na nag-alis ng lahat ng kasalanan ng sanlibutan sapagkat nais niya na ang lahat ng tao sa sanlibutan ay maligtas. Maaari nating kunin ang talatang ito Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang tanging anak. At personal po natin itong i-apply sa bawat isa sa atin at sabihin gaano ako minamahal ng Diyos. Ito ang pag-ibig ng Diyos na ibinigay niya ang kanyang tanging anak upang mamatay doon sa krus bilang handog na pantubos upang iligtas ako. Kaya nga kung titingnan po natin sa Efeso 2 talatang 4, ngunit ang Diyos palibhasa mayaman sa awa dahil sa kanyang malaking pag-ibig sa atin, maging noong tayo ay mga patay sa pamamagitan ng ating mga pagsuway, binuhay niya tayo kay Kristo sa pamamagitan ng biyaya kayo naligtas. Ang pagkakaroon ng habag ay ang makaramdam ng awa para sa atin. Tayo ay naghimagsik laban sa Diyos. Tayo ay nagkasala at bumagsak Gayunpaman, ang Diyos ay nahahabag sa ating kaluluwa. Ngunit ang Diyos palibhasa ay mayaman sa awa dahil sa kanyang malaking pag-ibig sa atin. Ang kanyang pag-ibig ay napakadakila na hindi natin kayang sukatin kung gaano ito kadakila. Sa pamamagitan ng pag-ibig na ito, ay binuhay niya tayo kasama ni Kristo kahit na tayo ay dating patay dahil sa ating mga pagsalansang at mga kasalanan. At sa mga Tagaroma Chapter 5 Verse 5 sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ibinigay sa atin ang pag-ibig ng Diyos ay ibinuhos sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ibinigay sa atin. Tayo ay inibig niya sa pamamagitan ng kamangha ang pag-ibig na hindi alam ng mga tao. Subalit ang Espiritu Santo ay ibinuhos ang pag-ibig ng Diyos sa ating puso kaya nga hindi natin ikinahihiya ang atin pong pag-asa. Kaya maging yung mga makasalanan na kagaya natin ay makakapasok sa kaharian ng Diyos. Iniligtas niya ang mga makasalanan na gaya natin ng walang anumang kondisyon, ng walang anumang kapalit at ginawa tayong mga anak ng Diyos na binibigyan tayo nito pong maluwalhating pag-asa na makapasok sa walang hanggang kaharian ng Diyos. Kaya nga, hindi tayo nahihiya na tayo ay naligtas na binigyan tayo ng maluwalhating pag-asa na makapasok sa kaharian po ng Diyos. Bakit po? Dahil lahat ng ito ay pag-ibig ng Diyos. Kaya kung titinan po natin sa mga taga-Roma, sa chapter 5, sa verse 8, sabi doon, subalit pinatutunayan ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin. Na noong tayo mga makasalanan pa, si Kristo ay namatay para sa atin noong tayo'y mga makasalanan pa, noong tayo ay malayo pa sa Diyos dahil sa ating masasamang mga gawa. Sa Roma chapter 5 verse 10, sapagkat kung noon ngang tayo'y mga kaaway, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Na ibinigay niya ang kanyang tanging anak para sa atin upang iligtas tayo. Ipinakita ni Jesus kung gaano niya tayo inibig sa pamamagitan ng kamatayan niya doon po sa krus. Kaya sa Apokalipsis, sa chapter 1, doon sa verse 5, sinasabi na doon sa umibig sa atin at sa nagpalaya sa atin mula sa ating mga kasalanan sa pamamagitan ng kanyang dugo sa iba pong salin, hinugasan niya ang ating mga kasalanan magpakailanman sa pamamagitan ng kanyang dugo. Ito ang pag-ibig ng Diyos, lahat po ng ito. Sa unang Juan chapter 4 verse 9, dito nahayag ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Sapagkat sinugo ng Diyos ang kanyang bugtong na anak sa sandibutan upang tayo mabuhay sa pamamagitan niya. Ito ang pag-ibig ng Diyos. Sa verse 10, hindi sa tayo'y umibig sa Diyos, kundi siya ang unang umibig sa atin. At sinugo ang kanyang anak na pantubos sa ating mga kasalanan. Upang maipagkasundo po tayo sa Diyos na dating kaaway ng Diyos dahil sa ating mga kasalanan, ibinigay ng Diyos ang kanyang tanging anak upang mamatay doon sa krus para lamang matubos po tayo mula sa ating mga kasalanan para upang tayo po magkaroon tayo ng kapayapaan sa Diyos. Kaya nga, tanging dahil lang sa pag-ibig ng Diyos kung bakit naligtas ang mga tao. Walang sino man ang maliligtas kung hindi sa pamamagitan ng pag-ibig ng Diyos. Walang katapusang pag-ibig, hindi nagbabagong pag-ibig. Ito ang tinatawag na agape love. Mayroong maraming salita ng pag-ibig sa wikang Griyego. Subalit ang pag-ibig ng Diyos ay mayroong espesyal na salita at ito tinatawag na agape. Ito ay banal na pag-ibig. Perpektong pag-ibig, tunay na pag-ibig, walang hanggang pag-ibig. Ang pag-ibig na ito ng Diyos ay tinatawag na agape inibig niya tayo ng ganitong pag-ibig. Sa Isaiah chapter 38 verse 17, ngunit iyong pinigil ang aking buhay mula sa hukay ng pagkawasak sapagkat iyong itinapon ang lahat ng aking mga kasalanan sa iyong likuran. Ngunit iyong pinigil ang aking buhay mula sa hukay ng pagkawasak. Ito ay purong pag-ibig ng Diyos. Sapagkat iyong itinapon ang lahat ng aking mga kasalanan sa iyong likuran sa isang lugar na hindi na natin makikita napakaraming talata na kagaya po nito kaya sa unang tesalonika chapter 1 verse 4 sinasabi dito mga kapatid na minamahal ng Diyos hindi lamang po ito para sa mga taga-tesalonika na naligtas kundi ito ay para din po sa atin Sinabi niya, mga kapatid na minamahal ng Diyos. Natanggap natin ang dakila, kamanghamangha, walang hanggan, ang wagas na pag-ibig na walang hinihinging kapalit, at ang pag-ibig na magpakailanman. Maging sa Hebreo chapter 3 verse 1, mga banal na kapatid mga kabahagi sa makalangit na pagkatawag ang mga tao na nakatanggap ng pag-ibig ng Diyos ay mga kabahagi sa makalangit na pagkatawag sinabi dito mga banal na kapatid mga kabahagi sa makalangit na pagkatawag tayo ay inihiwalay na sa sanlibutan ito bilang mga anak ng Diyos mga banal na kapatid na papasok sa kaharian ng langit. Ang kaligtasan ay tunay na nakabatay lamang po ito sa pag-ibig ng Diyos. Kaya nga, sinasabi sa unang Thessalonica 1 verse 4, Yamang aming na, uh, nalalaman, mga kapatid na minamahal ng Diyos, ang pagkahirang sa inyo. Kapag sinabing hinirang, ibig sabihin ay tinawag niya tayo mula sa maraming tao sa sandibutan at iniligtas tayo. Nang, walang, uh, nang wala ng sino man ang naghahanap sa Diyos, pagkatapos po ng baha, sa mga awit chapter 14 sa verse 3, Silang lahat ay naligaw, sila'y pare-parehong naging masasama. Walang sino mang gumagawa ng mabuti, wala kahit isa. At sinasabi dito sa mga awit 14 verse 3 na ang pagtatayo ng tori ng Babel ay ang paghamon ng buong mundo sa Diyos. Sinisikap nilang gawing dakila ang sanlibutan na wala ang Diyos. Kaya ginulo ng Diyos ang kanilang wika at ikinalat sila upang hindi nila maitayo ang tori. At sa lahat ng mga ito kung saan wala nang nagahanap pa sa Diyos, Pumili ang Diyos ng isang tao at ang taong ito ay si Abraham. Si Abraham na ama ng Israel. Ama ng pananampalataya. Hindi po ito dahil sa sumampalataya si Abraham sa Diyos, kundi dahil tinawag ng Diyos si Abraham nang walang anumang kondisyon at isang pananampalataya ang pagsagot doon po sa pagkatawag ng Diyos ang Diyos ay inibig tayo at tinawag tayo ng mga makasalanan. Sa Isaiah 43.25, Ako ako nga ang siyang pumapawi ng iyong mga pagsuway alang-alang sa akin at hindi ko aalalahanin ang iyong mga kasalanan. Sa Isaiah 44.22, manumbali ka sa akin sapagat ikaw ay tinubos ko. Ang manampalataya ay ang pagtanggap sa pagtawag ng Diyos at ang pagtanggap sa pag-ibig ng Diyos, ito po ay ang kaligtasan. Ang buhay pananampalataya ngayon, pagkatapos ng kaligtasan, ito ay isang buhay na umiibig sa Diyos sapagkat tayo ay nahimok sa pag-ibig po ng Diyos. Kaya, pagkatapos ng kaligtasan, minamahal na natin ang Diyos ngayon sapagkat tayo ay inibig ng Diyos. Kaya nga, ito po ay tungkol sa pag-ibig sa atin ng Diyos. Ito rin ay tungkol sa pag-ibig sa Diyos. Kaya nga, sa unang Korinto sa chapter 8, sabi sa verse 3, Tingnan po natin ito sa unang Korinto, chapter 8, verse 3. Unang Korinto chapter 8 verse 3 Basahin po natin ang sabay. Subalit, kung ang sino man ay nagmamahal sa Diyos, ang taong ito ay kilala niya. Kung ang sino man ay nagmamahal sa Diyos, bakit? Sino itong mga nagmamahal sa Panginoon? Silang mga minahal ng Diyos. Sinabi po niya sa mga taga-Thessalonica, mga kapatid na minamahal ng Diyos. Tama po ba? Sapagkat tayo'y inibig ng Diyos. Kaya ano yung ginagawa po natin? Minamahal natin ang Diyos. Sa pamamagitan po ng pag-ibig na ito. Kaya kung ang sino man ay nagmamahal sa Diyos, kung ang sino man ay nagmamahal sa Diyos, sino itong mga nagmamahal sa Diyos? Ito yung mga naligtas. Sino mang hindi nakaunawa sa dakila at kamanghamanghang pag-ibig ng Diyos, ay hindi rin po nila magagawang ibigin ang Diyos. Ini, iniibig ako ni Jesus, iniibig ko din siya. Siya ay bumaba at namatay siya sa krus upang tubusin ako. Hindi dahil sa minahal ko si Jesus, kundi dahil minahal ako ni Jesus. Nang hindi ko pa siya kilala, siya ay namatay sa krus para sa akin upang ang aking mga kasalanan ay mapatawad ng walang hanggan. Ang pag-ibig na ito ang atin pong naunawaan. At ating nalaman at sinampalatayanan ang pag-ibig ng Diyos para sa atin sa unang Juan 4 verse 16. Kung ang sino man ay nagmamahal sa Diyos, siya ay kilala ng Diyos. Kung nauunawaan ko ang pag-ibig ng Diyos at iniibig ko ang Diyos, kilala ako ng Diyos. Ito ay isang personal na bagay. Kung nalalaman ko ang pag-ibig ng Panginoon at iniibig ko ang Panginoon, nakikilala ako ng Panginoon at kilala ng Diyos ang mga nagmamahal sa Kanya. Kaya nga po, sa Juan chapter 5 verse 42, sinabi ni Jesus sa mga Hudyo, Nalalaman ko na ang pag-ibig ng Diyos ay wala sa inyo. Sinabi po ni Jesus na kahit na ang mga Israelita ay tumatawag sa Diyos sa pamamagitan ng kanilang mga labi at tinatawag ang kanilang mga sarili na tao ng Diyos. Subalit nakita ng Diyos na wala silang puso na nagmamahal sa Diyos. Hindi pa nila naunawaan ang pag-ibig ng Diyos. Hindi nila iniibig ang Diyos. Kaya sinusubukan nilang gamitin ang Diyos. Alam ng Diyos ang mga nagmamahal po sa Kanya. Kilala ng Diyos Sinabi ni Jesus, Nalalaman ko na ang pag-ibig ng Diyos ay wala sa inyo. Ang mga alagad ni Jesus, gayon din ang mga Hudyo, ay sumunod sa kanya sa loob ng tatlo at kalahating taon. Ngunit, wala silang puso na tunay na nagmamahal sa kanya. Hindi nila nagawa. At kaya tumakas sila nang si Jesus ay dinakip. Hindi nila nagawa hanggang sa namatay si Yesus para sa kanilang mga kasalanan at muling nabuhay. At ang muling nabuhay na si Yesus ay nagpakita sa kanila at naunawaan nila na si Yesus ay nagbayad na para sa kanilang mga kasalanan at iniligtas na sila upang uh, maunawaan nila ang pag-ibig ng Diyos. Kaya naman, sa Matayo 26 verse 35, hindi lamang si Pedro ang sumigaw. Kahit kinakailangan ako'y mamatay, nakasama mo, ay hindi kita ipagkakaila, kundi gayon din ang sinabi ng lahat ng mga alagad. Ngunit nang ang Panginoon ay dinakip silang lahat, silang lahat ay tumakas. Kung alam natin at naniniwala tayo ng may katiyakan na iniligtas ng Panginoon ang ating mga kaluluwa sa pamamagitan ng kamatayan doon sa krus para sa atin, kung gayon, Magagawa nating ibigin ng Panginoon sa ating buhay. Kaya ang maligtas ay maunawaan at sampalatayanan ng pag-ibig ng Diyos. At matapos maligtas, ang buhay ng pananampalataya ay buhay na pinamumunuan ng pag-ibig ng Diyos. Ito ang pag-ibig ng Diyos na ang Panginoon, ang tanging anak ng Diyos, ay namatay para sa makasalanang katulad ko. Sa ikalawang korinto, Chapter 5, verse 14, Ang pag-ibig ni Kristo ang humihimok sa amin sapag, sapagkat kami ay lubos na naniniwala na ang isa ay namatay para sa lahat, kaya't ang lahat ay namatay. Ito ang pag-ibig ng Diyos, na ang Panginoon, ang tanging anak ng Diyos, ay namatay para sa makasalanang katulad ko. At kapag naunawaan mo ang pag-ibig na iyon, kapag naunawaan mo ang pag-ibig ni Kristo ang humihimok sa iyo, ikaw ay naging bihag ng pag-ibig na iyon. Ang pag-ibig ng Panginoon ay nagliligtas sa atin ng walang kondisyon. At kapag naunawaan mo ang pag-ibig na iyon, ikaw ay naligtas. Ikaw ay ganap na nabihag at nabubuhay sa pagkabihag sa pamamagitan ng pag-ibig ng Panginoon. Ang sabihin na ang pag-ibig ni Kristo ang humihimok sa atin ay ang mabihag, mahawakan ng mahigpit Mahila, pagkatapos po ng kaligtasan, ang buhay pananampalataya ay ang mahila o maakit ng pag-ibig ng Panginoon. Kaya nga sapagkat ang isa ay namatay para sa lahat, kaya't ang lahat ay namatay. Siya ay namatay para sa lahat upang ang mga nabubuhay na ibinigay niya sa mga patay ay maaaring mabuhay sa mga buhay. Ang mga naligtas po ito ay huwag nang mabuhay pa para sa kanilang sarili, kundi para sa Kanya na alang-alang sa kanila ay namatay at muling nabuhay. Kaya ang nakakaunawa ng pag-ibig na iyon ng Diyos ay nang na, dakilang biyaya ni Kristo at sumasampalataya ay umiibig sa Panginoon gaya ng pag-ibig sa Kanya ng Panginoon. At ngayon ay sinasabi na upang ang mga nabubuhay ay huwag nang mabuhay pa para sa kanilang sarili, kundi para sa kanya na alang-alang sa kanila ay namatay at muling nabuhay. Ang Panginoon na nagmahal, nagmahal sa atin, kahit na sa punto ng kamatayan para sa atin, ay nais po na nagnanais siya na matanggap natin ang pag-ibig na iyon. Sa Juan 21 verse 15, si Jesus na muling nabuhay, ay tinipon niya yung mga nagkawatak-watak niyang mga alagad. At nagpakita siya sa tabi ng lawa ng Galilea. Doon kung saan unang tinawag niya ang kanyang mga alagad at naghanda siya sa kanila ng mga tinapay at isda. At sinabi niya, Hali kayo at mag-almusal ang Panginoon na nagligtas sa kanila mga kaluluwa ay naghanda din para sa kanila ng pagkain sa katawan. At siya ay nagkaroon ng napakagiliw na panahon ng fellowship, ng pakikisama, hali kayo at mag -almusal. At sinabi niya sa isa sa kanila, Pedro, si Pedro na nagsalita ng napakalakas na hindi niya itatanggi si Jesus kahit na siya ay mamatay. At sa pagkaraan ng ilang sandali, pagkatapos na dakpin si Jesus, sinabi ng batang babae, ito ay isa sa mga alagad ni Jesus. Siya ay isa sa mga alagad ni Jesus. At sinabi niya, hindi, hindi ko kilala. Hindi ko kilala si Jesus. Hindi ko siya kilala. Tatlong beses, napakaduwag po. Dahil hindi pa niya lubos na nauunawaan ang pag-ibig ng Panginoon, hindi pa niya lubos na nahuunawaan. Ang Panginoon ay nagsalita sa mga alagad ng maraming beses patungkol sa kanyang kamatayan at sa kanyang muling pagkabuhay, ngunit hindi ito pinaniwalaan ng mga alagad. Ngunit, nang ang muling nabuhay na si Jesus ay nagpakita sa mga alagad, lahat ng kanilang pagdududa ay naalis. Kung si Jesus ay muling nabuhay, hindi natin kung si Jesus po ay hindi muling nabuhay, hindi natin malalaman kung siya ay namatay para sa ating mga kasalanan o kung siya ay anak ng Diyos. Kung si Jesus ay hindi muling nabuhay, walang sino man ang maniniwala sa Kanya bilang Kristo. Kaya nga, sa mga gawa 1731, binigyan niya ng katiyakan ng lahat ng tao ng Kanyang muling buhayin siya mula sa mga patay. Binigyan niya tayo ng kapanipaniwalang katibayan sa pamamagitan ng kanyang muling pagkabuhay. sa pamamagitan ng kanyang muling pagkabuhay, ipinakita niya sa atin ang katibayan na namatay siya para sa ating mga kasalanan, na siya ang Kristo na nagligtas sa atin, at na siya ay Diyos. At sinabi ni Jesus kay Pedro, Simon, anak ni Juan. Ang pangalan po na Pedro, ito ay pangalan na ibinigay sa kanya ng Panginoon. Ngunit, tinawag siya ng Panginoon ng ganito, Simon, anak ni Juan. Ang pangalan po ng ama ni Pedro ay Juan. Kaya, tinawag siya ni Jesus gaya ng una, gaya ng una niyang pagtawag kay Pedro sa dagat po ng Galilea. Simon, anak ni Juan. Simon, anak ni Juan. Minamahal mo ba ako ng higit kaysa mga ito? Ano ang sinabi ni Pedro sa una? Kung ang lahat man ay tumalikod dahil sa iyo, ako kailanman ay hindi tatalikod. Kahit kinakailangang ako'y mamatay, nakasama mo, hindi kita ipagkakaila. Ngunit itinanggi niya si Jesus ng tatlong beses at isinumpa siya. Kaya nga, si Jesus po ay nagtanong, Simon, anak ni Juan, Minamahal mo ba ako ng higit kaysa mga ito? Marahil si Pedro po'y nagulat. Alam ni Jesus na itinanggi siya ni Pedro ng tatlong beses. Na uwi sa wala ang sinabi mo sa akin. Ano ang gagawin mo ngayon? Sumagot si Pedro, Opo, Panginoon. Nalalaman mo na minamahal kita. Nalalaman mo na minamahal kita sa unang Korinto chapter 8 verse 3 Subalit, kung ang sinuman ay nagmamahal sa Diyos, ang taong ito ay kilala niya. Unang Korinto 8 verse 3. Sinasabi natin na mahal natin ang Panginoon. Sabi natin, pinupuri natin ang Panginoon. Nanalangin tayo sa Panginoon. Ngunit nalalaman po ng Panginoon kung tunay nating minamahal ang Panginoon o kung hindi talaga. Alam ng Panginoon kung gaano ko kamahal ang Panginoon. Alam po ng Panginoon kung gaano ko kamahal ang Panginoon tinanong ni Jesus si Pedro ng parehong tanong ng tatlong beses. At si Pedro, siya din ay sumagot ng tatlong beses din. Sabi ni Pedro, Panginoon, nalalaman mo ang lahat ng mga bagay. Nalalaman mo na minamahal kita. Kaya sinabi sa kanya ni Jesus, pakiinin mo ang aking mga tupa. Alagaan mo ang aking mga tupa. Kaya magmula po dito, ang Panginoon ay nagbigay kay Pedro na nagmahal sa kanya ng misyon na ipangaral ang Ibanghelyo at pangalagaan ang mga naligtas. Ipinagkatiwala ng Diyos ang kanyang gawain sa mga nagmamahal sa kanya. Ipinagkakatiwala sa kanila ng Diyos. Kaya nga, sa Mateo chapter 10 verse 37 Ang umiibig sa ama o sa ina nang higit kaysa akin ay hindi karapat dapat sa akin at ang umiibig sa anak na lalaki o anak na babae nang higit kaysa akin ay hindi karapat dapat sa akin Kaya ano ang dapat nating gawin Mahal ko ang aking mga magulang na nagsilang sa akin ngunit kung hindi ko mahal ang Panginoon nang higit sa pagmamahal ko sa aking mga magulang, hindi po ito karapat-dapat. Ang ganitong uri ng pag-ibig ay hindi karapat-dapat kung ihahambing sa pag-ibig kung saan minahal tayo ng Panginoon. Ang mga magulang ko ang nagsilang sa akin, oo, nagpalaki sa akin, ngunit hindi sila maaaring mamatay para sa akin pong kaluluwa. Hindi. Dahil ang pag-ibig ng tao ay mayroon pong hangganan. Iniwan ng Panginoon ang kanyang makalangit na trono at pumarito sa mundong ito upang iligtas tayo noong hindi pa natin siya nakilala. It goes beyond the highest stars and reaches to the lowest hell. The guilty pair bow down with care. God gave His Son to win ito ay lumampas sa pinakamataas na bituin. Kaya nga, si Pablo po ay tinawag ang langit na ikatlong langit, ang himpapawid, kung saan ang mga ibon at ang mga eroplano ay lumilipad ay tinatawag na unang langit. Ang kalawakan na may mga bituin ay tinatawag na ikalawang langit. At ang langit ay tinawag niya na ikatlong langit. Sabi ni Pablo, kilala ko ang isang lalaki kay Kristo. Mayroon ng labing apat na taon ang nakakaraan. Dinala sa ikatlong langit. Kung nasa katawan man o kung nasa labas ng katawan, hindi ko alam. Ang Diyos ang nakakaalam. Nakita ni Pablo ang langit. Dumating si Jesus sa mababang mundong ito sa kabila ng mataas at banal na kaharian ng Diyos sa mahinang katawan ng tao upang iligtas ang mga makasalanan. Dumating siya para iligtas tayo dahil mahal niya tayo. Kaya sa Mateo, sa 22 verse 37, Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo. Gaano ba dapat natin mahalin ang Diyos? ng buong puso, ng buong kaluluwa mo, at ng buong pag-iisip mo. Ito ang una at dakilang utos. Bakit dapat natin mahalin ang Diyos sa ganito pong paraan? Dahil inibig tayo ng Diyos ng labis, gaano tayo minahal ng Diyos? Minahal niya tayo ng kanyang buong puso, buong pag-iisip at kaluluwa. Hanggang sa puntong, ibinigay e niya ang kanyang bugtong na anak upang mamatay para sa atin. Kaya nga, Hinihingi ngayon ng Diyos ang ganitong pag-ibig mula sa atin. Ang tanong, ito po ba ay mali na ibigin ang, pangino ang Panginoon ng buong puso mo, ng buong kaluluwa mo, at ng buong pag-iisip mo? Hinihingi ng Diyos ang pag-ibig na ito mula sa atin. Nagdaos ako na minsan ng Bible Seminar sa isang lunsod. Isang babaeng deacon mula sa isang simbahan ang dumalupo sa seminar. Sinabi niya sa akin, ang mga tao sa church na ito ay tila mayabang. Kaya nagtanong ako. Sabi ko sa kanya, bakit po? At sinabi niya, Sinabi ng mga taong ito na sila ay ligtas na. Ngunit paano natin ito madalaman? Tanging ang Diyos lamang ang nakakaalam ng ating kaligtasan. Kaya nga po, para sa akin, malinaw na itong babae na ito ay hindi po ligtas. Kaya sinabi ko sa kanya nang i-counseling ko po siya, Naniniwala ka ba sa Diyos? Opo, naniniwala ako sa Kanya. Minamahal mo ba siya? Opo, minamahal ko. Ah, okay. Kung gayon, gaano mo siya kamahal? Sinabi ni Jesus sa Mateo chapter 10. Sa verse 37, ang umiibig sa ama o sa ina ng higit kay sa akin ay hindi karapat dapat sa akin. At ang umiibig sa anak na lalaki o anak na babae ng higit kay sa akin ay hindi karapat dapat sa akin. May anak ka bang lalaki? Pagkatapos ay sumagot siya na mayroon siyang tatlong anak na lalaki. Ang isa ay naging sundalo, ang isa ay naging doktor, at ang isa ay naging profesor sa kolehiyo. Pinalaki niya sila ng maayos, kaya tinanong ko siya, Opo, kung ganun, mahal mo ba ang Panginoon kaysa iyong mga anak? Pagkatapos, ay hindi siya sumagot. Pagkatapos, siya ay nagmukhang malungkot at sinabi niya, Hindi ko maintindihan ng Diyos. hingi niya na siya lang ang dapat kong ibigin. At siya po ay nagalit sa akin. Kaya sinabi ko, Opo, ganyan ang iniisip mo dahil kailanman ay hindi mo pa naunawaan ang tunay na pag-ibig ng Panginoon hanggang sa ngayon. Mahaari din pong ibigin ng isang tao ang aso sa bahay. Mahaari nilang ibigin ang pera, mahaari nilang ibigin ang kasiyahan sa halip na ang Diyos. Bakit hindi niya minamahal ang Diyos? Sinabi ng Diyos, Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, ng buong kaluluwa mo, ng buong lakas mo, at ng buong pag-iisip mo. Nang higit pa kaysa ating mga magulang, higit sa mga anak at mga kapatid. Hinihingi ng Panginoon ang pag-ibig na iyon mula po sa atin dahil inibig niya tayo ng pag-ibig na higit sa lahat ng pag-ibig ng tao. Na maging hanggang sa kamatayan, maging sa kamatayan po doon sa krus. Pag-isipan po natin ito. Halimbawa, mayroon po akong ipinagkatiwala na 25 billion pesos. Mahaari bang itabi mo muna ito hanggang sa kinagabihan? Tapos, pagbalik ko kinag kinagabihan, sasabihin ko, pakibalik ang pera ko na ipinagkatiwala ko sa iyo kaninang umaga tapos dapat ibalik niya 25 billion pero 12.5 billion lang ang ibinalik niya. 25 billion ang ipinagkatiwala ko pero bakit 12.5 billion lang ang ibinal ibinalik mo? Sabi niya, "Ah, 12.5 billion ang bayad sa storage fee." Pagkatapos, aalis ba akong may pagpapasalamat? Aba, magnanakaw siya. Dapat mong ibalik ang 25 billion pesos dahil 25 billion ang ipinagkatiwala ako. Hinihiling ba ng Diyos na ibigay natin ang hindi natin tinanggap? Bakit kailangan natin siyang ibigin ng buong puso, buong kalalawa, buong lakas at buong pag-iisip? Dahil ibinigay sa atin ng Diyos ang kanyang bugtong na anak para sa atin. Sa Juan 15, talatang 13 hanggang 14, walang may higit pang dakilang pag-ibig kaysa rito na ibigay ng isang tao ang kanyang buhay dahil sa kanyang mga kaibigan kayo'y aking mga kaibigan kung ginagawa ninyo ang mga bagay na aking iniuutos sa inyo. Kung merong isang kaibigan na handang mamatay para sa kanyang kaibigan, walang mas higit pang pag-ibig dito. Kung may namatay sa halip na ako, wala nang mas hihigit pa na pag-ibig kaysa rito. Noong tayo ay mga makasalanan pa, si Jesus ay namatay. Dahil nais niya tayong iligtas at gawing mga kaibigan niya. ang mga nakaunawa ng pag-ibig na ito at umiibig rin sa Panginoon tulad ng pagmamahal niya sa atin. Dahil natanggap natin ito, maaari tayong sumagot sa Diyos. Hindi ko ito mababayaran ng buo, subalit maaari tayong sumagot sa Diyos. Kaya, ang di ko na iyon, siya ay nalungkot Isinigaw niya ng malakas ang kanyang pananampalataya kanina, ngunit ngayon natahimik siya at nagpatuloy siyang dumalo sa Bible Seminar. Pagkatapos, ipinangaral ko ang Ibanghelyo sa huling araw. Nang napakinggan niya ng buo ang Ibanghelyo, naunawaan niya ito. At sinabi niya sa akin, Pastor, ganap kong naunawaan na ngayon. Mas mahal ko na ang Panginoon ngayon, higit kaysa sa mga anak ko Naunawaan niya ang pag-ibig, pagmamahal ng Panginoon. Ang Panginoon, ang bugtong na anak ng Diyos, ay iniwan ang kanyang trono ng kaluwalhatian at dumating sa hamak at miserableng mundong ito at namatay sa halip na ang makasalanan. Noong naunawaan natin ang tunay na pag-ibig, pagkatapos nating maunawaan na tayo ay makasalanan na nakatadhana na sa impyerno, nangyari ito tulad ng Roma chapter 5 verse 5 at hindi tayo binibigo ng pag-asa sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay ibinuhos sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ibinigay sa atin. Ang tumulong po sa atin na maunawaan ang pag-ibig ng Diyos ay ang Espiritu Santo. Hindi lahat ay nakakauunawa nito sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ang mga ang mga nagnanais na maligtas ay maaaring maunawaan po ang pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Kaya nga sa unang Korinto, sa chapter 2, verse 12, Ngayon ay aming tinanggap, hindi ang Espiritu ng Sanlibutan, kundi ang Espiritu mula sa Diyos upang aming malaman ang mga bagay na walang bayad na ibinigay sa amin ng Diyos. Ang tunay nating maunawaan ng pag-ibig ng Diyos, ito ay ang pagkilos ng banal na Espiritu. Kaya nang maunawaan natin ang pag-ibig ng Diyos at palatayanan po natin ito, ito po ay ang kaligtasan. At ang kristyanong buhay, pagkatapos ng kaligtasan, ay ang pagmamahal sa Diyos kaysa ibang bagay sa sandibutan. Ito yung buhay Krisyano, Paano po kayo? Kumusta po? Tama ba? Dapat nating sabihin sa ating mga puso, Amen. Maaari natin sabihin tulad sa sinabi ni Pedro, Panginoon, nalalaman mo ang lahat ng mga bagay, nalalaman mo na minamahal kita. Walang makakapagsabi ng ganito sa harapan ng Panginoon, subalit nalalaman ko na ang pag-ibig ng Diyos ay wala sa inyo. Kaya ba niyang dayain ang Panginoon ng Panginoon ang harapan? Sumang-ayon siya na tatlong beses niyang itinanggi ang Panginoon dahil hindi niya naunawaan ang pag-ibig ng Diyos. Ngunit, hindi niya naunawaan, ngunit hindi niya naunawaan na ang Panginoon ay namatay at muling nabuhay at iniibig siya. Kasi hindi pa niya naunawaan. Kaya sinabi niya, Panginoon, nalalaman mo ang lahat ng mga bagay. Nalalaman mo na minamahal kita. Tatlong beses ang sumagot dahil tatlong beses siyang tinanong ni Jesus. Nag-alala siya at sinabi, nalulungkot si Pedro. Sa so pagkatatlong ulit nang sinabi sa kanya, Panginoon, nalalaman mo ang lahat ng mga bagay. Alam po niya na tatlong beses siyang itinanggi ni Pedro at siya ay nanampalatayang si Jesus ay namatay na sa krus sa halip na siya at nanampalataya na siya na ang lahat ng kanyang mga kasalanan ay pinatawad na magpakailanman. Kaya sabi ni Pedro, Panginoon, nalalaman mo ang lahat ng mga bagay, nalalaman mo na minamahal kita. Kaya sinabi ni Jesus kay Pedro na ipangaral ang Ibanghelyo noon sa sinaunang iglesia, pakainin mo ang aking mga tupa. Ang sinuunang iglesia ay ang tupa. Kaya nga, si Pedro ay naging leader ng simbahan na nakasentro sa mga Hudyo doon po sa Jerusalem. Si Apostol Pablo ay hinirang naman ng Diyos upang maging apostol para sa mga hentil. Kaya nga, naging tapat siya upang makamit ang mga gawaing ipinagkatiwala ng Panginoon. At doon po sa Juan chapter 21, sinabi ni Jesus kay Pedro, Sabi niya ni Jesus kay Pedro, sumunod ka sa akin. Nakita niya sa tabi ni Pedro si Apostol Juan at tinanong niya si Jesus kung anong mangyayari sa kanya. Sabi doon sa verse 21 hanggang 22, nang makita siya ni Pedro ay sinabi niya kay Jesus, Panginoon, at paano naman ang taong ito? Sinabi sa kanya ni Jesus, kung ibig kong siya'y manatili hanggang sa ako'y dumating ay ano nga sa iyo? Sumunod ka sa akin. Sa 21 verse 18 hanggang 19, katotohanan ang sinasabi ko sa iyo, nang ikaw ay bata pa, binibigkisan mo ang iyong sarili at lumalakad ka kung saan mo ibig. Ngunit pagtanda mo'y iuunat mo ang iyong mga kamay at bibigkisan ka ng iba at dadalin ka kung saan hindi mo ibig. Ito'y sinabi niya upang ipahiwati kung sa anong kamatayan luluwalhatiin ang Diyos. Pagkatapos ito ay sinabi niya sa kanya, sumunod ka sa akin. Kaya nga, si Pedro ay talagang sumunod sa Panginoon hanggang kamatayan. At ayon sa kwento, siya ay pumunta sa Roma sa huling pagkakataon upang mangaral at ipinako siya sa krus ng patiwarik. Si Pedro ay sumunod hanggang kamatayan. Ito'y sinabi niya upang ipahiwati kung sa anong kamatayan luluwalhatiin niya ang Diyos. Nabasa ko iyon at naisip ko, Panginoon, sobra ka na. Si Pedro ay nangaral ng Ibanghelyo ng Masigasig. Doon po sa pelikulang Coveris. Ayon sa kwento, sa panahon ng pag po ni Emperador Nero sa Roma, maraming Kristiyano ang inusig at pinatay po sila, di ba? Noong panahong iyon, sinabi ng mga Kristiyano dito kay Pedro Apostol Pedro, huwag ka nang bumalik. Kailangan mo mangaral. Pumunta ka sa ibang lugar at mangaral sa mas maraming tao. Hindi ka dapat manatili dito at mamatay. Hinahanap ng mga sundalong Romano si Apostol Pedro nang marinig niya iyon, ay nakumbinsi po siya. Naisip niya na mas mabuting mabuhay pa at ipangaral ang Ibanghelyo sa mas maraming tao kaysa mamatay. Kaya si Pedro ay umalis mula sa Roma ng maaga kasama ang isang bata. Habang naglalakad siya, may dumaan sa harapan niya. Nakita niyang si Jesus iyon, kaya't nagulat si Pedro at sinabi, Panginoon, saan ka pupunta? Iyon ay tinatawag na Co-Vedis Domine papasanin ko ang krus na iyong iniwan, sabi ni Jesus. Iyon ang krus na kinailangang mamatay si Pedro. Ngunit, sinabi ng Panginoon, dahil hindi mo ito dinadala, ako ang mamamatay sa halip na ikaw. Nagulat si Pedro at sinabi, hindi mo magagawa iyon. Pupunta ako. Tumayo siya mula sa lugar na iyon at pumasok sa lungsod ng Roma at sinabi sa mga kawal na Romano at sa mga naghahanap sa kanya, ako si Pedro, nag-alok siyang mamatay. Ang ating Panginoon ay ipinako doon, ngunit tinanggihan ko ang Panginoon ng tatlong beses. Kaya't hindi ako karapat dapat na mamatay tulad ng Panginoon, kaya't ipako mo ako sa krus ng patiwarik. Iyon ang dahilan kung bakit siya ipinako sa krus ng patiwarik. Kung iisipin natin, maaaring kalooban ng Panginoon na mabuhay pa ng matagal at gumawa ng higit pa para sa Panginoon. O maaaring kaluwalhatian ng Diyos kung tayo ay mamatay din bilang isang martir. Mabuhay o mamatay, Panginoon, gawin mo ang kalooban mo. Kung nabubuhay tayo upang luwalhatiin ang Diyos at gawin ang gawain ng Diyos, dapat tayong mabuhay ng kaunti pa. At kung mamamatay tayo para luwalhatiin ang Diyos, dapat tayong mamatay. Mabuhay man o mamatay. Si Apostol Pablo ay pumunta sa Roma at nangaral doon sa loob ng dalawang taon. At pagkatapos ay pinugutan siya ng ulo at namatay. Tinignan ko rin ang content at naunawaan ko na noong panahong iyon, ang Roma daw, ito yung gateway sa mundo. Kaya nais ni Pablo na pumunta sa Roma at mangaral. Ngunit, siya ay inaresto bilang isang bilanggo at nakatanggap ng suspended sentence. Kaya pinahintulutan ng Diyos si Apostol Pablo na manirahan sa isang inuupahang bahay habang binabantayan sa loob ng dalawang taon bilang isang bilanggo na may nakabimbi na sentensya. At si Pablo ay nagtipo ng maraming tao at nangaral. Nagpatuloy siya sa pangangaral araw at gabi, mula umaga hanggang gabi sa loob ng dalawang taon. Pagkatapos ay pinugutan siya ng ulo at naging martir. Nang makita ko po ito, naisip ko rin, pinahintulutan siya ng Diyos na mabuhay ng kaunting panahon pa at mangaral sa mas maraming tao. Ninais niya na pumunta hanggang sa Espanya at upang mangaral, ninais ito ni Pablo. Hindi na po nabanggit sa Biblia kung si Pablo ba ay nakarating pa sa Espanya o kung hindi na. Pinahintulutan siyang mangaral ng malaya. Talaga bang kailangan pa niyang mangaral sa loob ng dalawang taon? At pagkatapos ay Pagkatapos ng mga aral ng dalawang taon, ay pupugutan siya ng ulo at mamamatay. Ang pagiging martir ni Pedro ay isang kaluwalhatian sa Diyos. At gayon din po si Pablo. Nang mamatay si Pedro at namatay si Pablo, ang iba pang mga banal ay nagkaroon ng higit na lakas ng loob at buong tapang na ipinangaral ang Ibanghelyo. At ang gawain ng Diyos ay naisakatuparan. Kung tayo'y mamamatay at makakapagdala ng kaluwalhatian sa Diyos, dapat tayo'y mamatay. Ang pagpunta ni Pablo sa Roma para mangaral sa loob ng dalawang taon, doon nagtatapos ang aklat ng mga gawa. Tama po ba? Doon nagtatapos ang aklat ng mga gawa. Ang aklat ng mga gawa ay hindi natapos ng pumunta si Pablo sa Roma upang mangaral. Sa katunayan, nagkapatuloy po ito kahit ngayon. Bakit po? Sa tingin ko, ang dalawang taon ni Pablo sa Roma ay isang munting modelo ng dalawang libong taong kasaysayan ng Kristyanismo. Kahit ngayon, ang Ibanghelyo ay pinangangaral at ang mga naligtas ay masigasig na nangangaral ng Ibanghelyo at nag maging ng kanilang buhay upang makapangaral. Naging martir sina Pedro at Pablo para maipangaral ang Ibanghelyo na nagpapatuloy sa atin ngayon at tayo rin ay itinuturing na isang maliit na modelo ng dalawang libong taong kasaysayan ng Kristyanismo. Pero kung titingnan po natin sa unang Pedro chapter 1 verse 8, hindi ninyo siya nakita, gayon may inyong iniibig. Bagaman ngayon hindi ninyo siya nakikita, gayon may inyong sinasampalatayanan. At kayo nagagalak, na may galak, na hindi may paliwanag at puspos ng kaluwalhatian na inyong tinatanggap ang bunga ng inyong pananampalataya, ang kaligtasan ng inyong mga kaluluwa. So, hindi natin nakita si Jesus, pero naniniwala tayo kahit na hindi natin siya nakita. Sinabi ni Tomas na, siya, hindi siya naniniwala kahit na nakita nila ang muling nabuhay na si Jesus. Sinabi niya na hindi siya maniniwala malibang maipasok niya ang kanyang daliri sa mga sugat ng sibat sa tagiliran at mahawakan ng mga marka ng pinagpakuan kay Jesus. Sobrang nagdududa itong si Tomas. Sa tingin mo, baka multo yun. Ang muling nabuhay na si Jesus ay nagpakita ngayon kay Tomas. Tomas, hawakan mo Ilagay mo ang iyong kamay sa aking tagiliran. Marahil sinabi ni Tomas, Paumanihin po, pero hayaan mong hawakan ko. Hinawakan niya ito. At ano ang sinabi niya? Sumagot si Tomas at sinabi sa kanya, Panginoon ko at Diyos ko. Sinabi sa kanya ni Jesus, Sapagkat ako'y nakita mo, ay sumasampalataya ka. Mapapalad ang hindi nakakita, gayon may sumasampalataya. Hindi natin ito nakita. Ngunit sinasampalatayan na natin ito sa pamamagitan ng salita. Tama po ba? Hindi po ba? Hindi po ba? Sinasampalatayan na natin ito dahil ang banal na Espiritu ang nagpaunawa sa atin ito sa pamamagitan ng salita. Ang ibig sabihin ng pagsampalataya ay yung ikalawang Tesalonica 1 verse 10. Kapag dumating siya sa araw na iyon upang luwalatiin sa kanyang mga banal at kamanghaan ng lahat ng mga sumasampalataya sapagat ang aming patotoo sa inyo ay pinaniwalaan. Sa unang Juan chapter 4 verse 19, tayo'y umibig sapagat siya ang unang umibig sa atin. Wala akong kakayahang maunang umibig o ibigin ng Panginoon. Kaya sa unang Juan chapter 4 verse 10, narito ang pag-ibig. Hindi sa tayo'y umibig sa Diyos, kundi siya ang umibig sa atin at isinugo ang kanyang anak na pantubos sa ating mga kasalanan. Hindi sa inibig natin ang Diyos, kundi siya ang unang umibig sa atin. Ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak bilang pantubos sa ating mga kasalanan upang pawiin ang alitan sa pagitan natin at ng Diyos. Kaya nga, Iniibig natin ang Diyos dahil siya ang unang umibig sa atin. Dahil minahal niya tayo. Ano ang ibig sabihin ng iniibig natin ng Diyos? Ano po ang ibig sabihin? Sabi sa unang Juan chapter 5 verse 3, sapagkat ito ang pag-ibig sa Diyos na ating tuparin ang kanyang mga utos at ang kanyang mga utos ay hindi pabigat. Ang mga umiibig sa Diyos ay tumutupad sa Kanyang mga utos. Kaya sinasabi natin sa Juan chapter 14 verse 21 hanggang 23, kung ang isang tao ay nagmamahal sa akin, kung ang isang tao ay nagmamahal sa akin, ay kanyang tutuparin ang aking salita. Kung ang isang tao ay nagmamahal sa akin ay kanyang tutuparin ang aking salita. Sa verse 24, ang salitang inyong narinig ay hindi akin, kundi sa ama, sa amang nagsugo sa akin. Ang mga umiibig sa Panginoon ay tumutupad sa kanyang salita. Sinabi ni Jesus, ang hindi nagmamahal sa akin ay hindi tumutupad ng aking mga salita. Kaya kung pupunta ka sa church, mananalangin, mag-aaral ng Biblia, pero wala kang puso, natuparin ang salita, iyon ay patunay na wala kang pusong umiibig sa Diyos. Totoo po ito. Kung ang isang tao ay nagmamahal sa akin, ay kanyang tutuparin ang aking salita. Opo, ang pagtupad sa salita ng Panginoon. Ang hindi nagmamahal sa akin ay hindi tumutupad ng aking mga salita. At ang salitang inyong narinig ay hindi akin kundi sa amang nagsugo sa akin. Kaya ha Nasusulat po sa unang Pedro, chapter 1, verse 8, Hindi ninyo siya nakita, gayon may inyong iniibig. Bagaman ngayon, hindi ninyo siya nakita, nakikita, gayon may inyong sinasampalatayanan at kayo'y nagagalak na may galak na hindi maipaliwanag at puspos ng kalwalhatian na inyong tinatanggap ang bunga ng inyong pananampalataya, ang kaligtasan ng inyong mga kaluluwa. Ano po ang mahigit na kagalakan kaysa sa kagalakang naligtas ang iyong kaluluwa? Sinasabi sa atin sa Hebreo 2 verse 3, kadaki, ganito kadakilang kaligtasan. Hindi natin alam kung gaano kadakila. Hindi pa higit pa sa paglikha ng kalawakan at ang kapangyarihan ng salita ng Diyos na pamunuan ng kasaysayan ng tao ay katumbas ng pag-ibig ng isang Diyos na nagsugo ng kanyang buntong na anak upang mamatay sa krus, kapalit natin upang iligtas ang ating mga kaluluwa ang gawain ng paglikha at ang pamamahala sa lahat ng tao ay naging posible sa pamamagitan ng salita at kapangyarihan po ng Diyos. Walang bagay na hindi magagawa ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita at kapangyarihan. Pero may ba isang bagay ang hindi magagawa ng Diyos sa kanyang salita at kapangyarihan lang. Ito ay ang pagliligtas sa mga kaluluwa ng mga tao. Ano pa ba ang hihigit kaysa kamatayan ng kanyang bugtong na anak? Kaya ang ating kaligtasan ay ang pinakadakilang bagay na nagawa po ng Diyos ganito kadakilang kaligtasan. Gayon kalaki, kamangha-mangha ang kaligtasan. Pero sa ikalawang Timoteo, sa chapter 3 verse 1 hanggang verse 4, sa mga huling araw, Sinasabi po dito, sa mga huling araw, ay darating ang mga panahon ng kapighatian. Sapagkat, ang mga tao'y magiging maibigin sa kanilang sarili. Maibigin sa salapi. Mga maibigin sa kalayawan sa halip ng mga maibigin sa Diyos. Sinasabi nito na ang mga tao'y magiging maibigin sa salapi, maibigin sa kalayawan, kaysa maibigin sa Diyos. Kaya sa unang Timoteo 6 verse 10, sapagat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan. Maging ang mga tao nagsasabing naniniwala sila kay Jesus ay mas mahal ang pera kesa sa Panginoon. Pera, pera, sabi nila. Maraming tao ang nababaliw sa pera. Lagi nilang iniisip ay pera. Hindi nila nauunawaan ang pag-ibig ng Panginoon silang mga hindi nakakagawa, minamahal lang po nila ang Diyos sa pamamagitan ng kanilang mga labi. Kaya nga, sa ikalawang Timoteo 4, talatang Jis, matatagpuan natin ang isang lalaki na minsang naglakbay kasama ni Apostol Pablo sa pangangaral ng Ibanghelyo. Sapagkat iniwan ako ni Dimas na umibig sa sanlibutang ito at nagtungo sa Tesalonica Tila isang marangyang lunsod po ang Thessalonica noong panahon po na iyon. At si Dimas, ang taong ito, nakasama ni Pablo sa pagdalakbay upang mangaral, pero iniwan siya. Nagtungo siya sa sanlibutan. Sapagkat iniwan ako ni Dimas na umibig sa sanlibutan ito at nagtungo sa Thessalonica. So, hindi lang po si Dimas eh, ang tumalikod sa Diyos pumupunta ang mga tao sa church at sinasabing, mahal nila ang Panginoon sa pamamagitan ng kanilang mga bibig. Pero kapag tiningnan mo ang kanilang mga puso, mahal nila ang kanilang sarili. Mahal nila ang pera. Mas mahal nila ang kasiyahan kaysa sa Diyos. Mahal nila ang sanlibutan. Kapag sinabi nilang mahal nila ang Diyos, kasinungalingan itong lahat. Talaga naman po. Hindi tayo maaaring magsinungaling sa Panginoon. At kung titinan po sa unang Korinto sa chapter 2 verse 9, hindi nakita ng mata at hindi narinig ng tainga at hindi pumasok sa puso ng tao ay ang mga bagay na inihanda ng Diyos para sa kanila na nagmamahal sa Kanya. Inihanda ng Diyos para sa mga nagmamahal sa Kanya ang isang walang hanggan at maluwalhating kaharian ng Diyos. Hindi nakita ng mata, hindi narinig ng tainga at hindi pumasok sa puso ng tao ay ang mga bagay na inihanda ng Diyos para sa kanila na nagmamahal sa kanya. Ano po yung pananalitang ito? May anumang bagay ba sa sanlibutan ito ang maihahambing sa kung gaano kaluwalhati at kaganda ang langit? Pwede mo bang ipaliwanag ito? Pwede mo bang isipin? Aba, imposible po yun. Walang salita sa mundong ito ang makapagpapaliwanag, ni makapaghahambing. Walang makakaisip kung gaano kaluwalhati ang kagandahan ng langit. Ang isang taong ipinanganak na muli ay nagmamahal sa Panginoon dahil naligtas siya at siya ay sumusunod sa salita dahil mahal niya ang Panginoon. Lahat ng inihanda ng Diyos para sa Kanya, hindi nakita ng mata, hindi narinig ng tainga, hindi lubos maiisip ang inihanda ng Diyos para po sa atin. Ngunit sa unang Korinto chapter 16 verse 22, kung ang sinuman ay hindi umiibig sa Panginoon. Sabi doon, sa unang Korinto 16 verse 20 ito may sinabi, Kung ang sino man ay hindi umiibig sa Panginoon, ay sumpain siya. Maranata. Ito ang sinabi ni Pablo sa pagdatapos ng unang Korinto. Para sa iyong pangunawa, si Pablo po ay may mahinang paningin. Kaya hindi siya mismo ang nagsulat ng labing apat na aklat ng bagong tipan sa Biblia. Isinulad niya ang mga ito sa pamamagitan ng isang lalaking nagngangalang tersyo na tagasulat sa kanila pagkatapos niyang magsalita. Tagasulat po sila. Ngunit, sa pagtatapos ng unang korinto, sumulat po siya. Sabi niya sa verse 21, Akong si Pablo ang sumusulat ng pagbating ito sa aking sariling kamay. Sumulat siya sa malalaking titik kaya nailangan niyang magsulat sa malalaking titik para makita ito. Isinulat niya rin ito kung ang sinuman ay hindi umiibig sa Panginoon ay sumpain siya. Maranata. Anong uri ng pahayag po ito? Huh? Ito isang sumpa. Narito ang ibig sabihin nito. Na sa muling pagdating ni Jesus, darating siya upang kunin ang mga nagmamahal sa Kanya. Silang mga hindi nagmamahal sa Kanya, Darating siya upang hatulan sila. Ngayon, kailangan nating isipin kung mahal nga ba natin ang Panginoon o kung itong mga salitang salita lamang sa ating mga labi yung lumalabas. Sa Galacia 2.20, sabi ni Pablo, Ikinabubuhay ko sa pamamagitan ng pananampalataya sa anak ng Diyos na sa akin ay nagmahal at nagbigay ng kanyang sarili dahil sa akin. Na sa akin ay nagmahal at nagbigay ng kanyang sarili dahil sa akin. Ano ba ang tunay? Ano ba ang buhay sa pananampalataya? Ito po ay ang mabuhay mula sa pag-ibig sa Panginoon, mula sa pananampalataya sa Kanya na namatay sa krus. Kapag ang isang tao ay naligtas, magagawa niyang ibigin ang Panginoon ng higit sa anumang bagay dito sa mundo. Nabubuhay po yung mga tunay na naligtas para sa pag-ibig Kaya magagawa nila na mabuhay at namatay para sa Panginoon. At ang nakakaunawa ng pag-ibig sa Panginoon, ang Panginoon ang nagiging Panginoon ng kanyang buhay sa kanya pong puso. Pag-isipan niyo po ito mga kapatid ko. Ano ba ang Panginoon ng aking buhay o Panginoon? Mahal ko ang sarili ko, mahal ko ang pera at ang kalayawan. Sa palagay ko, kapag marami akong pera, magiging masaya ako at magagawa ko ang lahat ng bagay. Kaya mahal ko ang pera ng higit kaysa Panginoon. Mas minamahal ko ang kalayawan. Kaya nga, sa aking bibig, inaawit yung ganito. Iniibig kita ng higit kaysa noon. Inaawit natin ito sa ating bibig. Ngunit nalalaman ito ng, ng, ng mabuti ng Panginoon. Alam na alam po ito ng Panginoon. Ang Panginoon, ang dapat maging panginoon ng ating mga buhay at ang mga umiibig sa Panginoon ay iniibig rin ang mga kapatid. Sa unang Juan chapter 13 verse 34 hanggang 35, isang bagong utos ang sa inyo ibinibigay ko na kayo'y magmahalan sa isa't isa, kung paanong minahal ko kayo magmahalan din kayo sa isa't isa. Sa pamamagitan nito, makikilala ng lahat ng mga tao na kayo'y aking mga alagad. Kung kayo'y may pag-ibig sa isa't isa, ang bagong utos na ibinigay sa atin ng Panginoon, ang lumang utos ay ang sampung utos. Sinasabi ng sampung utos na umibig, ngunit hindi sinabi na siya ang umibig. Kaya kahit na sinasabi sa atin na umibig, hindi natin magawang umibig sa Diyos. Hindi natin magawang umibig. Gayon man, sinasabi ng bagong utos, magmahalan kayo sa isa't isa. Kung paanong minahal ko kayo. Kung paanong minahal ko kayo. Ang umiibig sa Diyos ay dapat ding umibig sa kanyang kapatid. Kung paano minahal ako ng Ama, ay gayon din naman minamahal ko kayo. Kung paano minahal ako ng Ama, gayon din naman minamahal ko kayo. Kung tinutupad ninyo ang aking mga utos, ay mananatili kayo sa aking pag-ibig, gaya ng aking pagtupad sa mga utos ng aking Ama, at ako'y nananatili sa kanyang pag-ibig. Kung ikaw ay naligtas, natanggap mo ang pag-ibig ng Diyos. At pagkatapos mong maligtas, nabubuhay ka sa pag-ibig ng Diyos. Ito ang buhay na sinasanay ang pag-ibig. Pag-ibig sa Diyos. Pagsunod sa Kanya at pag-ibig sa mga kapatid. Ang pag-ibig ng Diyos, kung saan may buhay, naroon po ang pag-ibig. At kung saan po may pag-ibig, mayroon din pong buhay. Kung saan walang buhay, wala rin pong pag-ibig. At kung saan may buhay ng Panginoon, naroon po ang pag-ibig. Kaya sa unang Pedro 1 verse 22 Ngayong nilinis na ninyo ang inyong mga kaluluwa sa pamamagitan ng inyong pagsunod sa katotohanan, kaya't kayo'y may tunay na pag-ibig sa isa't isa, magibigan kayo sa isa't isa ng buong alab mula sa dalisay na puso, na unawaan natin ang katotohanan at biyaya ng Diyos, at ang aking kaluluwa ay nalinis na nangahulugan itong naligtas na tayo. At ngayong nilinis na ninyo ang inyong mga kaluluwa sa pamamagitan ng inyong pagsunod sa katotohanan, kaya't kayo may tunay na pag-ibig sa isa't isa. magibigan kayo sa isa't isa ng buong alab mula sa dalisay na puso. Nagpapanggap na iniibig ang sino mang may pakinabang lang sa iyo at hindi naman iniibig ang mga taong baliwala din para sa iyo. Hindi po ganito ang pag-ibig. Kaya't kayo'y may tunay na pag-ibig sa isa't isa. magibigan kayo sa isa't isa ng buong alap mula sa dalisay na puso. Sa mga taong nakaranas ng pag-ibig ng Diyos, magagawa nila ito. At sa unang Pedro, sabi nung sa chapter 4 verse 8, Higit sa lahat, magkaroon kayo ng maningas na pag-ibig sa isa't isa. Sapagkat, ang pag-ibig sabi dito ang pag-ibig ay sapagkat ang pag-ibig ay nagtatakip ng maraming kasalanan ang pag-ibig ay nagtatakip ng maraming kasalanan kaya sa kanila na hindi kayang takpan ang kahinaan ng iba at palagi silang pinag-uusapan Kawikaan chapter 17 verse 9 Ngunit ang nagpapaulit-ulit sa usapin ay naghihiwalay ng pagkakaibigan. Kung ganoon hindi sila umiibig. Kaya kung iniibig natin ang Panginoon, susundin natin ang salita ng Panginoon. Kung iniibig natin ang Panginoon, iniibig natin ng brothers and sisters. At kung iniibig natin ang Panginoon, mapagtatagumpayan natin ang anumang kapighatian at mga kahirapan. Kaya nga po sa Roma chapter 8 verse 35 sinasabi, sino ang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Ang kahirapan ba o ang kapighatian o ang pag-uusig o ang taggutom o ang kahubaran o ang panganib o ang tabak? Sa pagkatay na niniwalang lubos na kahit ang kamatayan man, ni ang buhay man, ni ang mga anghel, ni ang mga pinuno, ni ang mga bagay na kasalukuyan, ni ang mga bagay na darating, ni ang mga kapangyarihan, ni ang kataasan, ni ang kadaliman, ni ang alin pa mang nilalang, ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na na kay Kristo Yesus na Panginoon natin. Sinabi na walang kapighatian, pag-uusig o kahirapan ng makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo. Kapighatian, kahirapan, pag-uusig o tagutom, walang makain, kahubaran, kahit na may tabak ang pumugot sa aking leeg, hindi nito mapaghihiwalay sa akin ang pag-ibig ng Diyos. Sa makatuwid, sa awit ng mga awit, chapter 8 verse 7, hindi kayang patayin ng maraming tubig ang pag-ibig, ni malulunod man ito ng mga baha. Kung ihandog ng isang dalaki, dahil sa pag-ibig ang lahat ng kayamanan sa kanyang bahay, iyon ay kukutyaing lubusan. Ang pag-ibig ng Panginoon para sa atin, ang pag-ibig po na iyon, hindi kayang patayin ng maraming tubig. Kahit na ang baha ay hindi malulunod ang pag-ibig po na ito. Kaya kung ihandog ng isang lalaki dahil sa pag-ibig lahat ng kayamanan sa kanyang bahay, meron po nakakatawang kwento tungkol sa isang tao na may iniibig at sinabi niya, wag mo nang mahalin ang taong iyan at ako na lang ang mahalin mo. Marami akong pera, ibibigay ko ito sa iyo. Alam niyo po ba ang nakakatawang kwento po na ito? Totoong kwento po ito. Merong isang lawa sa Ilsan, Malaking lawa po ito at maraming tao ang nagpupunta doon upang mag-exercise. Meron po doon isang babae na palagi naglalakad sa palibot ng lawa tuwing umaga at may nakilala siyang isang lalaki. Nang makita po ng lalaki ang babae, naisip niya na maganda siya. Maganda siya at mabait. Nagustuhan niya po ito. Ang lalaking ito ay walang asawa dahil sa kung anumang pangyayari ay wala siyang asawa. Kaya nag-usap po silang dalawa. Ang babae ay may asawa na. Hindi niya makukuha ang babae ng persahan kung walang pahintulot ng kanyang asawa. Kaya nagpunta siya upang kunin ang permiso ng kanyang asawa. Nagpunta siya sa asawa ng babae at sinabi dun sa lalaki, Gusto ko talaga ang asawa mo, ngunit wala, ako, wala akong anumang magagawa kung wala ang permiso mo. Kung papayagan mo ako at ibibigay sa akin ng iyong asawa, bibigyan kita ng 200 million pesos. Napakarami niyang pera. Kaya nag-isip ang kanyang asawa at sinabing, Ah, 200 million pesos? Kung mayroon akong 200 million pesos, makakabili siya ng malaking bahay at magagawa niya ang anumang nais niya. Mabibigyan uh, niya rin ng lugar na matitirahan ng kanyang mga anak. Eh, napag-isipan niya ito. Mukhang maganda ito. Kaya sinabi niya, okay, okay. Mukha pong totoo po ito. At ito po ang nangyari. Totoong nangyari ang bagay na ito. Pagkatapos marinig ito, may ilang mga lalaki ang nagsabi sa kanilang asawa, subukan mo rin pumunta doon sa lawa, baka may makilala ka rin kagaya ng lalaki na yon may ilang mga tao na nagsasabi, oh, hindi na kailangan 200 million sa akin. Kahit 100 million pesos, pwede na. Mabuti po ba yung pagpili niya? Ipinagbili ng lalaki ang kanyang asawa para sa pera. Nakipaghiwalay naman ang babae sa asawa nang dahil din sa pera. Kaya mayroon na siyang bagong asawa. Hindi po ito tunay na pag-ibig. hindi tunay na pag-ibig. Ano po ba ang pag-ibig? Awit ng mga awit, chapter 8 verse 7, Hindi kayang patayin ng maraming tubig ang pag-ibig ni malulunod man ito ng mga baha. Kung ihandog ng isang lalaki dahil sa pag-ibig ang lahat, ng lahat ng kayamanan sa kanyang bahay, iyon ay kukutya lubusan. Kaya wag po kayong magsalita ng walang kabuluhan. Sa so, palagay niyo ba ang pag-ibig ay isang bagay na mabibili ng pera? Hindi po. Alam niyo po tama yung Biblia eh. Kaya dahil iniibig natin ng Panginoon, nabubuhay tayo para sa Panginoon, namamatay din tayo para sa Panginoon. Kaya nga, sa Genesis chapter 22, ibinigay ng Diyos kay Abraham ang kanyang kaisa-isang anak. Si Isaac po yun, na isinilang noong si Abraham ay isang daang taong gulang na. Ibinigay po ng Diyos kay Abraham yung kanyang kaisa-isang anak na si Isaac. Si Isaac ay higit na mahalaga kaysa lahat ng kanyang pag-aari. Higit na mahalaga kaysa kanyang matandang asawa. Higit na mahalaga kaysa kanyang buhay. At ang kanyang anak na si Isaac na ipinanganak sa kanya nang siya isang daang taong gulang, may labindalawang taong gulang na po siguro ang edad ni Isaac noon. At siya ay lumaking kaibig-ibig sa Biblia, sa Genesis chapter 22 verse 2, sabi ng Diyos, "Kunin mo ngayon ang iyong anak, ang iyong kaisa-isang anak na si Isaac, na iyong minamahal at pumunta ka sa lupain ng Moria. Ialay mo siya bilang handog na susunugin sa itaas ng isa sa mga bundok na aking sabihin sa iyo." Ano pong sinabi ni Abraham? "O Panginoon, may tanong po ako. Sabi mo bibigyan mo ako ng tagapagmana sa pamamagitan ni Isaac, at ngayon sinasabi mo sa akin iahandog ko siya? Dios, nagbago na ba ang isip mo?" pag-iisipan ko muna ito. Kailangan ko muna makausap ang asawa ko. Sinabi niya ba ito? Siguro kahit na naisip niya ito, anong mabuting ideya magmumula sa ganito? Kung pinag-usapan nila ito ng kanyang asawa, sabihin ng asawa niya, nababaliw ka na ba? Kung umalis siya at ialay ang kanyang anak ngayon, sabihin ng asawa, patayin mo muna ako bago ka umalis. Hindi po ba? Uubra po ba yung ganito? Hindi po. Subalit siya ay maagang bumangon, nang hindi pinag-isipan o pinag-usapan at sinabi, Halika, pumunta tayo sa bundok ng Moria. Isinama niya si Isaac. Ang dalawang tauhan, pinasan ang kahoy na susunugin, pumunta sa bundok ng Moria, pagkatapos itinalian si Isaac ng mahigpit. At nang halos papakainan ni, niya si Isaac, gaya ng isang kordero, sabi niya ng Diyos, Abraham, Abraham, tumigil ka. Kung siya ay nahuli kahit isang segundo, marahil nasaksak po ni Abraham si Isaac. Ngayon ay nalalaman ko na ikaw ay may takot sa Diyos at hindi mo pinagkait sa akin ang iyong anak, ang iyong kaisa-isang anak. Sinubok ng Diyos ng kung gaano niya, kung gaano siya kamahal ni Abraham at nakapasa siya sa pagsubok. Alam niyo po yung kwento ni Count Zinzendorf ng Germany? Dahil siya ay isang konde, kaya siya ay mayroong napakaraming kayamanan na unawaan niya ang biyaya ng Diyos at siya po'y naligtas. Sa tingin ko ay hindi niya alam kung paano mamuhay kahit na pagkatapos niyang maligtas. Subalit, nakita niya ang isang painting ni Jesus sa isang German Art Museum. Ito ay isang painting ni Jesus na may suot na koronang tinik sa ulo. Nakapako sa krus at nagdusa. At sa ibaba nito ay may nakasulat na salita, "'Ginawa ko ang lahat para sa iyo. Ano ang ginagawa mo para sa akin?" Ano ang ginagawa mo para sa akin? Si Sinsendorf po napahinto sa harap ng painting at napaluhod siya sa harapan nito. Siya ay napahinto at napaluhod sa harapan po nito. Siya ay umiyak at gumawa ng isang pangako sa Diyos. Iibigin kita, higit kaysa anumang bagay sa mundong ito. At mabubuhay ako para sa iyo. Gumawa siya ng ganitong pangako at tumayo. Si Dorf ay talagang ginawa niya po ito. Nangaral siya kasama ni John Wesley nang siya ay nasa Inglaterra. Ibinigay niya lahat ng kanyang kayamanan. Marami sa mga ito, sa mga Puritans, nang sila ay nangangaral ng Ibanghelyo sa mga sinaunang iglesia. Nung sila ay nangangaral mula sa Inglaterra hanggang sa Europa, si Sinsendorf po, dapat, dapat gawin ang parehong bagay. Kahit isang beses sa harap ng Panginoon, kaya tatanungin tayo ng Panginoon, minamahal mo ba ako? Minamahal ba ninyo ang Panginoon ng higit sa anumang bagay sa mundong ito? Namatay ako para sa inyo. Ano ang ginagawa mo para sa akin? Tatanungin din tayo ng Panginoon. Minamahal ba ninyo ang Panginoon ng higit sa anumang bagay sa mundong ito? Dapat nating malaman kung ano ang atin pong isasagot. Opo, Panginoon, nalalaman mo na minamahal kita. Gagawin ko ang lahat ng bagay para sa Panginoon, maging hanggang sa kamatayan man. Ang Christian life ay nagsisimula sa pag-ibig sa Panginoon. Gayun din sa Efeso, sa chapter 6 verse 24, ang biyaya na way lahat na mayroong pag-ibig na di kumukupas sa ating Panginoong Hesus. Ang biyaya na way lahat na mayroong pag-ibig na di kumukupas sa ating Panginoong Hesu Kristo. Lahat na mayroong pag-ibig na di kumukupas sa ating Panginoong Heso Kristo. Dapat na umibig tayo ng hindi nagbabago. Ang pag-ibig po ng tao, nagbabago minsan. Gayunman, ang walang hanggang pag-ibig na ibigin ng ating Panginoong Heso Kristo na hindi kumukupas, ang Diyos ay sasa kanila na umiibig sa Panginoon sa ganitong paraan, sa pamamagitan ng Kanyang biyaya, salita at kapangyarihan. Kaya ngayon, tayo ay tunay na mga taong tumanggap ng pag-ibig ng Panginoon. Tama po, mga kapatid na minamahal ng Diyos. Sa Hebreo 3.1, mga panal na kapatid, mga kabahagi sa makalangit na pagkatawag, Sinasabi dito, mga banal na kapatid, minamahal natin ng Panginoon kung paano minahal tayo ng Panginoon at magagawa nating ibigay ang ating mga buhay para sa Panginoon. Iyan po ang pag-ibig sa Panginoon. Silang mga umiibig sa Panginoon ay mayroong maraming bagay na nais nilang gawin para sa Panginoon. Tama po? Hindi po ba? Kapag ang Panginoon na sa atin ay nagligtas, ay muling dumating, dapat tayong mamuhay ng buhay na iniibig ang Panginoon bilang mga taong tunay na tumanggap ng pag-ibig ng Panginoon na walang anumang dapat na ikahiya sa harapan po ng Panginoon. Walang dapat na ikahiya. Manalangin na po tayo. Mahabagin namin, Amang Diyos, noong hindi ka po namin nakikilala, ikaw po ang unang umibig sa amin upang kami ay maligtas, ay kinuha mo ang sumpa at kahatulan na nararapat ay sa amin. At sa pamamagitan ng pagdanak ng iyong dugo at ng iyong kamatayan, ay pinatawad mo kami sa aming mga kasalanan magpakailanman at iniligtas kami ng walang anumang aming gawa. Kaya't kami ay lubos na nagpapasalamat sa iyo, Panginoon. Ang aming katawan, kaluluwa ay hinugasan ng iyong dugo, kaya ang mga ito ay sa iyo, Panginoon, ngayon, kung kami man ay nabubuhay o mamatay, kami po ay taimtim na nagnanais na mabuhay sa nalalabi naming buhay para sa Panginoon na sa amin ay nagligtas. Kaya pakiusap, hawakan mo po ang aming mga kapatid na nakatanggap ng iyong pag-ibig sa pamamagitan ng iyong salita at hayaan po sila na uh, hayaan po sila na mabuhay sa natitira nilang buhay na ibigin ka. Ikaw po ang Panginoon ng aming buhay at nalalaman namin na kami ay nabubuhay para sa iyong kalwalatian. Idinadalangin namin ito sa pangalan ng aming Panginoong Heso Kristo. Amen.